Hi guys, good morning! Welcome na naman sa panibagong video. It's Thursday and nag-ready po ako ngayon na baon ni Ana. Ihatid siya ng lolo niya soon. And yung nabili natin kahapon na bagong baonan niya ng tubig tsaka yung lunch niya, hugasan natin and then ito po yung gagamitin natin. Let's see kung anong reaction ni Ana pag nakita niya itong bagong lunchbox. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo dyan. Hugasan muna natin to. Hugasan na natin. Ay, natatanggal siya. Gloomy po ang panahon. And then, malamig na talaga. Kuha yung sticker. Yung lolo po ni Ana ngayon ang maghati dito sa bahay. Tsaka I think hati din niya sa school si Ana. Kasi yung lola ni Ana early nag-work. And later tonight, later in the afternoon, sila din ang sisundo kay Ana kasi mag-school po ako. Tawag dito, may klase po ako. May Dutch lesson tayo ulit today. Shoutout nga pala kay Ma'am kalimutan ko yung pangalan. I-insert ko lang dito yung pangalan niya sa YouTube. Nag-comment siya na taga Cebu din daw siya and she's watching our vlogs. Thank you po. Maraming salamat. And sa mga regular natin na viewers and commenters, maraming salamat sa inyo sa palaging pagsuporta. Na-appreciate ko po yung mga comments niyo talaga and yung supporta niyo sa maliit naming channel. Thank you so much po. I hope okay po kayong lahat. Yan, hinihintay ko na lang po yung ating aling maliit. Guys, gustong-gusto ko yung length ng buhok ko ngayon. Nung nagpa-haircut ako last year, nung bumalik kami from the Philippines, November yata, nakalimutan ko na, November or December ba yun? Mas mahaba yun andito siguro. Pero ngayon, mas bet na bet ko siya. Kasi mas nakakabata. Or feeling bata lang ako. Mukhang feeling bata lang ako. Muna ni guys, pugong na tas edad. Pugong sa edad. How do you say that in Tagalog? Yung pigil sa edad.
pinipigilan yung edad. Pero when you translate it to Tagalog, it's not as funny or interesting as it sounds when you say it in Bisaya. Mag-ano po muna ako, ginger water. Si Ruth ay nagre-ready. So, ayan na yung aking ginger water. May maliit na ginger lang to sa na nilagay ko. I really want to see Anna's reaction because she likes pink and also ganitong color. Diba? Ako din, favorite ko yung color na ganyan. Not favorite, but it's one of the colors that I like. Yung favorite color natin these days, yung gusto ko yung mga shades ng yellow orange, and also yung olive green, yung mga ganun. Yung mga bet ko these days. Sobrang mainit yung tubig. So, namimix ako ng medyo malamig para at least matake ko yung init niya ba. Ayoko po sa sobrang init na pagkain tsaka sobrang init na inumin. Madaling mapasok yung yung dila ko. Tapos masakit na naman ilang araw before mag-heal. Na po, mag 8 o'clock na talaga. So, in 15 minutes, alis na din po ako. Lamig, uy. Supposedly, hindi na talaga ako papasok today kasi nga, operahan ako today, diba? So, nag-message ako doon sa kliyente and sabi niya, happy daw siya na makakapunta ako pero sad kasi nga, na-move na naman yung operasyon ko. Sila na yata to. So, yeah. Yung may 4 na kliyente kasi ako dito sa neighborhood namin. Yung 2, nag-confirm na may na-arrange na sila for next week and the following weeks kasi nga nagpaalam na ako, di ba, na kasi operahan ako. Tapos magre-recover pa tayo. Yung 2, okay naman. Yung mga matatanda, tsaka yung pupuntahan ko today. Xin chào. No, look need. You see, 5 minutes. I told them, Juan, that you really like my hair. Yeah. Good, what? But. Hindi ko mapakita si Ruth, guys, kasi naka-boxers pa lang. Sabi niya, pag pinakita ko daw siya, every time na nakahubad siya, sabi niya, baka dumami daw yung views ko pag pag nakita siyang hubad. Tiyan ay. Tiyan ay? I say it will increase my views if they see you like that. That's true. Yeah! Feeler kayo. Ito yung isa sa mga simpleng bagay na na-appreciate ko sa pang-araw-araw. Yung maganda ang panahon. Although malamig ngayon, pero at least hindi umulan. And hindi ako nag-rush masyado in the morning. And nakakapag-kape-kape tayo. Higop-higop o init. Kape or tea or nani. Ginger water. Higop-higop. What's higop in Tagalog? Comment down below, please. Unsay higop. What's higop? Yung, ganun. Yung English is like yung sip. Like sipping coffee. Char. I-try ko kaya pong mag-English in the whole, the whole vlog, no? I-try ko yan next time. Pero palagi ko siyang nakakalimutan. Like speaking English only for a day. Kung kaya ko ba? Feeling ko, guys, hindi ko na po kaya. Talagang maano tayo sa Dutch or Bisaya. Feeling ko hindi ko na kayang mag-English the whole day. Baka mahirapan masyado yung utak ko. Is that them? Oh, it's not them. Wala pa talaga yung maglolo. Baka medyo late na gising si Anna. Tapos mahirap pa naman yun sabihan na bilisan ang kilos, especially in the morning. Sa 8 uur. Ito na sila, guys.
Ik heb nieuwe lunchbox voor jou, schat. Ga eens kijken, man. Kijk. Kijk, ik heb nieuwe lunchbox voor jou. Kom. Wauw. Nee. Andersom. Kijk, die is kun je boven. afhalen. Kijk, hè. Die is boven. Nee. Nee. Twist. Moet je met 2 handen doen. Twee handen. Mama doet wel uitleggen. Papa, kijk, zo. Kijk, eens. papa. Doe het vasthouden. En dan zo draaien. Nee. Zo. Kom eens draaien. Andere kant. Deze kant op. Ja. Yan, mas madali na sa kanya. Sige, doe maar. Ja, die hoorde niet in de... Ja. Hij zal dan... Ja. En deze. Oh, die had hij. Anna, kijk. Die heeft daar, die wil- Love, kijk. Doe maar. Take it off. Maar je moet de lepel soms doen. Ja, en dan open. Nee. 2 handen hier. Zo. Dat zit al leuk in, is die mooi? Is dat mooi? Vind je dat leuk? Oh, wat mooi. Is mooi. Zit er peer, komkommer van dan? Een beetje, Nou. druiven. Ja. Sige na, put it back. And this Bij one. ons ook druiven op. Had je ook druiven? Ja. Huh? Deze is goed. Ja, maar ik kun je werken niet moest hebben. Dus je hebt ook maar. tegenwoordig gemengd, hè? Hoorn en groente. A few moments later. Bahay na ako guys, pag alas 12 na dito. Natatawa ako kasi kachat ko po yung nanay ni Noah, yung kapaboritong kalaro ni Ana. Pasensyahan nyo na yung dangas ko guys. Galing akong nakaipit yung yung buhok ko. But nag-chat kami ng nanay ni Noah kasi tumatawag siya sa akin pero nasa bike ako pa uwi. Sabi niya, G, tumawag ako kasi gusto kong malaman kung anong nangyari daw. What? Kasi daw, sabi ni Noah, sad daw si Noah these days. Ang cute-cute. May naman sila, uy. May tawag dito. LQ. LQ man, uy. Sabi ng nanay ni Noah na daw na medyo sad si Noah these days kasi daw ayaw na makipaglaro ni Ana sa kanya. Nasabi ko ba guys, no? 'Di ba nasabi ko guys na nakikita si Ana sa school tsaka si Noah during their break after siguro nila kumain tapos naglalaro sila ganun. Nagmi-meet lang sila doon sa labas kasi magkaiba po sila ng school. Although yung schools nila magkatabi pero ibang schools yun. So iba't ibang klase sila. Nakikita lang talaga sila para maglaro. Yun. Siguro these days hindi na sila nagkakalaro kasi syempre may ibang kalaro si Noah, may ibang kalaro si Ana. Minsan din naglalaro pa rin sila pero siguro hindi na gaya ng dati ba. Tapos every time na pinipick up ko si Ana these days, gustong-gusto ni Ana na maglaro sila ni Noah, na punta daw si Noah sa amin or punta siya sa kila Noah. Kaso may mga appointments man kami sa hapon or these days, pinipick up siya ng lolo't lola. This week, especially this week kasi I always had something sa hapon. So yun, so hindi na sila nagkikita. Sabi ng nanay ni Noah, daw, sad lagi daw si Noah. Ang cute. Sabi niya, gusto ko lang malaman, ayaw na ba makipaglaro ni Ana kay Noah? Sabi ko, weird. Kasi si Ana palaging gusto na magkasama sila sa hapon. After school ba, gusto niyang mag-off-spray na naman sila. Kung yun yung laging bukang bibig ni Ana, kaso nga lang, palagi akong may something sa hapon, kaya hindi ako maka-message sa'yo. Sabi niya, buti naman kasi tinanong nila si Noah daw, yun daw, nasasad si Noah, umuwi ka agad after school daw. Hindi ko alam, siguro pinupuntahan niya si Ana, pero hindi ko man siya nakikita kasi every time na lumalabas si Ana right away, pumupunta si Ana sa akin and si Noah nasa kabilang side man yung pick up point ni Noah. So, umuwi daw si Noah sa kanila na sad ba? Uy, ka-cute nila, uy. Hindi ako na-orient na may mga ganito palang bagay. About sa mga bata dito ba? Dito kasi yung mga bata talaga are very expressive
kung sad sila, kung anong nasa isip nila because they're trained that way. Lalo sa school, talagang ini-encourage sila na to say what they think, to say how they feel, yun ba? Which is a very positive thing din naman, no? As a parent, gusto ko na si Ana talagang expressive. Alam ko kung anong iniisip niya, especially later on. And syempre kung ano yung pakiramdam niya, 'di ba? That's how I think as parents, that's how we can guide them more. Si Ana din minsan sinasabi niya nami-miss daw niya si Noah or gusto niya makipaglaro kay Noah, kaso nga lang busy yung life natin. Sabi nga ng mama ni Noah now na sana magkita na naman daw ulit kami. Kaso guys, busy talaga ako these days. Daming ganap. Tapos nagtatrabaho pa ako sa hapon or sa gabi. So hindi ko siya makontak-kontak pa. We'll see this day, in the next few days. Anyway guys, hinihintay ko na lang po si Ruth, magla-lunch po kami together. And then, punta na ako doon sa aking Dutch lesson. Yun na yung ating ganap this afternoon. And then tonight, magtatrabaho po ulit ako doon sa school. A few moments later. Binayda this one? Nee, beneden. Sige na tag binayda ani. Die met die eentje. Met de eentje, oké, deze. Die. Nee, met die eentje. Deze? Is geen eentjes. Ze zijn koekjes. Nee, beneden. Boven zijn de eentjes, kijk. Nee, ja, maar die zijn vogels. Oh, zijn ze vogels? Waar zijn ze eentjes? Zijn ze... Nee, Deze. nee, beneden. Kadaghan bang binayda anay? Eén eendje. Als die Met een draak. En dan deze. Met die boot. Ja, die ja. Alsjeblieft. Alsjeblieft, boy. Hm. Geen alsjeblieft. I will turn this off. Alsjeblieft. Zeg maar, hi titas. How are you? Ay ko na nag-ibutang sa imong baba ko na be. Not in your mouth, be. Uy, kay dirty man na. Tugoy ni mo eh. Relax lang po muna kami. Kakahatid lang nung lutlola nito. Harvest ko po yung aking talong. Kasi ano na siya. Malaki na masyado. Dito. And then, pakita ko sa inyo yung cucumber. Malaki din. Ayan po. Super laki niya. Buti na lang dito sa Netherlands, walang masyadong ahas, guys. So, hindi ako natatakot sa mga yung damuhan or may maraming halaman. Ayan. Oh my God, ang laki. Ayan, malaki siya. Let's see kung meron pa dito. For sure may mga bunga pa to, pero hindi ko na sila na-check. Ayan. Hala, meron na naman ditong malaki. Ayan, pero hindi pa siya ready. Let's see. Ayan. Ito na lang siguro. Ayan. Yung iba namamatay sila, guys. Kinakain talaga ng snail. Pero anyway, may harvest tayo dalawa. Nagpapadry ako ng ibang beans kasi tatanim na naman natin. Ayan. Yan, at least may harvest tayo today. Kamatis ko dito. May fruits pa din naman. Marami pang tumubo na ano yan, cherry tomatoes. Anak, kijk! Scott! Hold. Oh, die zijn uit de tuin.
Kijk. Hey, guys. Ang laki. Je mag die vasthouden, papa. Wil je deze morgen mee naar school? Papa, je mag die vasthouden. One eternity later. Yan, to na po yung dinner namin. May sambal ako dito, cucumber, at yung ating shrimp na nilagyan ko lang ng garlic powder, a little bit of Himalayan salt, and sweet soy sauce, and of course rice. Sirot. Of course, rice na. Potatoes, hè? Sirot, may potatoes na in-air fry ko lang yan. Tapos yan, may nabili kami sa Lidl na ano siya, may marinated na yan na pork. Kain. Kain. Kanin. Kanin. Kain muna kami. And i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And of course, kita-kita na naman po tayo bukas kung may vlog, kung may upload. I think may upload. We shall see. Ingat po kayong lahat. Doei, mush mush babush. Moes, baboes. Anna, moes, moes, baboes. Nee, doe het punt maken, joh. Doei, puso magyo. Doei.